Samantala, Idol, pwesto po ng mga stall owners sa Christmas Bazaar sa Lingayen Capital Beachfront. Napuruhan po sa storm surge. Para sa detalye kasama natin, Idol Juana De Vera. 104.7 IFM. Report! Hindi maipagkakaila sa mga naglipa ng litrato at video online ang matinding epekto ng daluyon o storm surge na dulot ng bagyong Uwan sa bahagi ng Baywalk sa Lingayen Capital Beachfront na kinatatayuan ng mga stalls para sa Christmas Bazaar ngayong taon. Sa pagronda ng IFM News Team bago at pagkatapos ng bagyo, makikita na mula sa mga natirang kagamitan sa mga binaklas na stalls, nalubog din ang mga ito sa buhangin kabilang ang pundasyon ng mga canopies na winasak din ng bagyo. Wasak din ang ilang kagamitan at itinayong disenyo ng carnival sa naturang bahagi. Huling operasyon ng bazaar noong November 7 matapos pansamantalang suspendihin ito ng pamahalaang panlalawigan noong November 8 hanggang November 9. Sa kasalukuyan, puspusan ng clearing operation ng otoridad sa naturang bahagi matapos dumating ang karagdagang sasakyan at equipment upang maibalik sa normal ang lugar at magpatuloy ang kalakalan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.